Nakiisa ang Naga City Police sa selebrasyon ng Women's Month ngayong Marso. Sa kick-off ceremony, nagkaroon ng misa at unity walk mula sa Naga Metropolitan Cathedral hanggang sa kasentruhan ng lungsod. Ngayong araw ang kick-off ceremony ng National Women's Month dito sa Naga City Police Office, wherein nag-start kami ng 5 a.m. kaninang umaga, nag-mass sa Metropolitan Cathedral, and then followed by the unity walk dito sa buong Naga City, sa sentro ng Naga City, and then a short program, and yun nga, may konting kasiyahan na nagaganap, mga laro ng lahi. So ito is part ng aming pakikiisa sa mga kababaihan na isineselebrate ang kanilang mga karapatan ng mga kababaihan sa lipunan. Ayon sa Naga City Police, patunay ang pagdami ng mga kababaihan na pinapasok at kayang gawin ang gawain ng mga lalaki gaya ng pagpupulis. Nakikita naman natin na ang kapulisan is hindi naman mas madami. Nakikita nyo naman na madami na ang mga kapulisan na babae na nabibilang sa aming hanay. So, ipinapakita lang dito na hindi hadlang ang iyong gender para ikaw ay magtrabaho pang lalaki man yan na trabaho o pambabae. So, hindi siya. Meron na tayong gender equality. Mas pinalakas ang pagiging pantay, pagtingin ng babae at lalaki sa lipunan. Jan Amador, CSN.